Un pa kayo, Bert de los Martires, alcalde sa kusina, the best sound trip, urulay food trip, chika, Toramax, asin iba pa, alcalde sa kusina, kompletos recados, kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa alcalde sa kusina, igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. Just an ordinary guy. You know I'm trying hard to win the first prize. Oh my Candida, we could make it together. The further from here, girl, the better. Where the air is fresh and clean. Whoa, my Candida, just take my hand and I'll lead you. I promise the life will be sweet. Candida alias Don, ang pambunga na bilang sa alkalde sa kusina ngunya na Martes, July 13. Good morning, ako po si Bert de los Martires. Aram po nindo ang primero tang bintang ngunyan, primerong nag-text na parantabay. Sabi nga ni kang kung ikapartinda, primerong yung binta. Aram nindo kung taga sain. Kalabanga, sain sa Kalabanga, Santa Salud. Bakuan Santa Salud, iyan itong lugar na yaon dyan ang hinulid. Ay parati man ako dyan, kumusta na lang kamo dyan sa Santa Salud. Ining nag-text na ini, garo may koneksyon pa dumas sa riding in tandem. Sabi digdi, si Mamay Paring po kang Santa Salud Kalabanga, nadang po dan riding in tandem, medyo natakot magluto ng adobo. Sabi po, nadang sa sayang idol, na si Sir Ervin, sabi daan ni Mamay Paring, ara mo kaya ngayon si Sir Ervin Burha. Yung gayo ngayon si hinahanga niyang artista sa mga black and white na Filipino film. Yung gayo ngayon si Jun Aristurinas. Ako nga ni, kan inot kong nahiling sa TV si Ervin Burha, garo siya si Clark Gable. Ito bagang bida sa pelikula katong pelikula kang panahon, nalingaw ko na si titulo ay kay mga 50 si Clark Gable. Tamagayunon ang bigote. Pero ang sabi da ni Mamay Paring kang Santa Salud, ara mo kaya ang Sir Ervin Burha dinailing sa TV, pati na sa Facebook Live.
yung gayo nga si gwapuhon, itong gwapuhon na aktor, si John Aristorinas, ay ini pala si Mamay Paring kang panahon na yan, daraga pa. Ngunyan, permi siyang nagdadangog sa riding in tandem, nadangog nagaro ang DTI mangraramal, mga aresto, ning nagluluto ning adobo na sala ang timplada. Ay sakat mailig magluto si Mamay Paring ning adobo, baka pong mapasala kami, isumbong kami ning tanod. Baka i-lockdown daw sinda. garo harayo ng marendalaga na. Maluto ka lang ning adobo, malalakdown ka na dahil sakya daw ka dyan kang DTI. Well, anyway, salamat na lang sa inyo dyan kay Mamay Paring kang Santa Salud, Calabanga. Kumusta po dyan kamo? Narurumduman ko yan Santa Salud bago ka maglaog dyan sa kapilya kang amang hinulid. Kada ko ning partinda sa gilid, igwang partinda ning lana, may partinda ning librita, itong mga librong salit, mga pangajion, mga krus. Pag naglaog ka naman dumas sa kapilya, igwa dumaning nagtitinda ning lanang panghilot, ano? Ining yaw, panghilot nga ni, binditado na nga ni amang hinulid. Kaya balik kita ki Mamay Paring. Ito pong sa ang DTI kaya, sa Department of Tourism, garo nagtabangan yan, garo ipopromote sa international community ang pagluto ng adobo, ang Pilipino po matibay sa adobo. Kaya gustong magkaigwa ng official recipe ang DTI, tanganing itong mga dayo na magsumakanol magluto ng adobo, aram ang pagluto ng adobo. Kaya nagpaplano sindang maggibo ng memorandum ng garo circular, nagaro man lang ordinansa na garo iyang ipapabistong timplada kan adobo, pero pag ang timplada mo sa diri mo man, di ka man dadakupon, di ka man ila-lockdown, pambira garo na kita kan ni quarantine. Anyway, salamat na lang, parati pa lang kamo nagaantabay sa Riding in Tandem sa mga programa kang OKFM. I-acknowledge ko man padagos ang griton mo si Aling Anding na taga Samar, digdi na kaagong Kigilo Ramirez sa San Juan, Baao, nagluluto ning tinulang manok igwang ugob, nagantabay daango niya sa alkalde sa kusina. Like a long, lonely stream, I keep running towards a dream, moving on, moving on. Like a branch on a tree, I keep reaching to be free, moving on. In the sun, where there's hope for everyone, where my poor restless heart got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Like an old dusty road, I get weary from the load, moving on, moving on. Like this tired, troubled earth, I've been rolling since my birth, moving on. There's a place in the sun where there's hope for everyone, where my poor restless heart's got around. There's a place in the sun, and
Nakakamundo ang nangyari pong road accident kasubanggi dyan sa San Vicente, Tagkawayan, Quezon. Harani lang yan sa tuya, no? Tining Tagkawayan, ini ang boundary kan Quezon with Bicol, ano? Bago Del Gallego, Tagkawayan. Ay kung halikang Manila, ay may aksidente nangyari po. Banggaan pala ng van. Yung bagang van na nagdadara ng mga pasero from Metro Manila, pasiring sa Naga. Pagkatapos may nakabanggang truck. Anong po dang binawian ng buhay. And yan, kaya pinagdadalat ang development kayan. Kaya sa pagbibiyay po, dagdag ingat. Lalong-lalo na sa mga driver. Kasubago nga ni sa interview kay Mr. Villanueva, riding in tandem, pinapaliwanag ang kumadal ka sa pag-drive, ang dapat adalan mo ang inapod na defensive driving. Itong garo pirmi ka sa nang daog-daog. Halimbawa, igwa ka mong makakasabat sa cruising, garo ikan mabigay. Taigwa man yung mga driver na, ay, dahi, gumilid ka. Kung nainot, gumilid ka. Ay, sa mga bulabog yan. Ang apod kayan, offensive driving. Pero pag defensive, ayan naman kaya kung sabihin ko ang daog-daog, di ka man na disgrasya. Halimbawa bagang yan sa cruising, masabatan ka mo, ay medyo magpropundo ka, pagbigyan mo siya. Parang ngirit-ngirit siya, basta ikabuhay. Kaya dapat po defensive driving, itong garo pirminas na kitang garo, kitang magbibigay, makairakman ang didisgrasya. Ngunyan sa mga nagantabay sa tuya, i-acknowledge ko man nagdadangog po kami, digdi sa Sampaguita Street, Naga City Subdivision, si Leonie Monching and Engineer Ricky. Ang pagdango po sa alkalde sa kusina, nakaugalian na kang pamilyami dahil maugma, as in informative. Kaya ara mo papabert number 1 ang OKFM PBN TV5. Salamat na lang Leonie Monching and Engineer Ricky kang Sampaguita Street, Naga City Subdivision. Kami po papabert griton mo digdi sa M. Castro, tatagang kami kan OKFM. Saka parainom po kami ng rice coffee, sabi ni Mrs. Alvarez. Dahil po sa OKFM, nakanood kami mag-inom ng rice coffee, gabos kami digdi makukusog ang buhay, tang rice coffee pala na nakakakusog ng immune system. Kaya pinag-alatalat mi man ang pag-abot kang itong sabi mong rice plus herbal capsule, yan. Mga parainom pa ng rice coffee dyan sa M. Castro. Nagdadangog siya nagdadangog sa sitio Madrigal Village, Urban Pakul. May may tanong sa, bakong paborito mo papabert ng linsa? Gusto mong daran ka dyan? Ay kung magabat din, at hirak man sa imo. Mahapit na lang ko dyan. Isabi mo na lang kung saan ka dyan sa Madrigal. Ara mo, paborito ko ang linsa eh. Pag sinasabi mong linsa, nagigurumduman ko ang mabuot kong father-in-law, itong si Papa Badong Sales, taga Karumatig. Kang sadit panaki mi, yan matuami itong matua kong aki, yan niya sa Dubai. Kanaki pa yan, siyempre weekends kami man ni Mrs. nagpapa Carolina. Nagjadyang kami sa Karumatig. Pag abot ko sa Karumatig, ay kadakol pa nanum dyan. Ambadang ka to ni Papa Badong Purti. Mahinghing na ko kayan, igwa ka po dyan pa ning kuyan, linsa. Ay, masabi na to, yan nga kayo was nga kan linsaan to. Hoy, magkali daw ka mo dyan ng linsa. Tas si Berto, gustong linsa kanin, maglabong ka mo ng linsa. Pagkatapos ka man nga, magkudkud ka ng nyog, saka may asukar dyan, magtimpla ng kapit. Tas si Bert, pag nagkakanya ng linsa, dapat igwa ng kinudkud na nyog, saka asukar, saka kape. Ay, ugmaon ako kayan. Nya ako, si Papa Badong, pigpapakali na naman si linsa, na makakana naman ako ng linsa. Basta itong masapog, ay paborito ko talaga yan. Kaya sabi digdig, kung mapit ka Papa Bert sa Madrigal, tataulan ta kaning linsa. Sabi ni Bitong, yan. Sa Kadlan Girls, nagantabay ngunyan, ang Kadlan Girls Papa Bert iyo sinda Alma, Rose, and Michelle. Anas magagayon Papa Bert. Naghahalat ning luto ni Mama Betty ning chicken curry. Tayo pala na mga, mga Kadlan Girls,
pagpagayon sa ng aram, dito to magluto, nagalat na lang lutukan ina. Uy, ang mga daraga, ang mga babae, kung gusto nindong lalo ka mong gumayon, mag-adal ka mo pagluto, ta kaming mga lalaki, lalong-lalo na mga kasultiruhan, lalong-lalo na itong naganap ng agumon, mas gusto kayan ang babae nga matibay magluto. Yung bagang magayunong ka na, matibayin ka pa magluto. Ay, ang pagiling mi ken sa imo, guro ka prinsesa. Kaya itong ako nag-iilusyon pa, mga 1977, naghanap ako kayong katuning bata. Grabe pang ilusyon ko kato. Dahil man ko nakakapasagot na maluyaw man ko mag-ilusyon. Igwa kong nakarasan kato dyan sa Elias Angeles. Anong pisina mi kato? Yaon sa Elias Angeles. Ay itong building, sa building mi, igwa man nag-star sa itaas na magayunon siyang daraga. Pagkatapos, palibas sa amiga mi siya, minsan nakikikakan kami sa inda, nananamit kong luto, matibay magluto. Yan mga ginisang marigosong yan, gulay, sira, kung ano pa. Kadaragang tao matibay magluto. Di lalo ako nagkakras. Sabi ko, tukdo niya ako ni mama sa ni papa. Kung ako na maagom, ang babae niya dapat maray magluto. Ayun ang maugma sa pamilya. Kaya lang maulyason to, agar to manok. Mantang pigilos siya ng dalagan sa ng dalagan. Lintan man niya akong babae niyo. Mapundo na ako mapagalon. Yan bagang pigilusyonan mo ang babae, dalagan sa ng dalagan, nagaruhuna mo, pigpa para una mo kakamrangon. Ay niya ko din ako mailusyon dyan. Gano'n niya ko manok, maulyaso na maray, dalagan sa ng dalagan. Goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Me gotta go, pull the piero down the bayou. My fun, sweetest one, oh my oh. Son of a gun, we'll have a bigger fun on the bayou. Travel like crawfish, pine, the fish gumbo. Cause tonight we're gonna see Mama Shadow me oh. The guitar, real fruit jar, and the gale. Son of a gun, we'll have a bigger fun on the bayou. Dee-dee-da, Fontaine, the place is buzzing. Ken folks come see Vaughn by the dozen. Dressed in style, go wild, oh my oh. Son of a gun, we'll have a bigger fun on the bayou. Travel like crawfish, pine, a pilly gumbo. Cause tonight we're gonna see Mama Shadow me oh. Pick a guitar, fill fruit jar, and be gale. Son of a gun, we'll have a bigger fun on the bayou. Settle down far from town and get me a pirogue, and I'll catch all the fish in the bayou. Spend my money, get you fun of what you need oh. Son of a gun, we'll have a bigger fun on the bayou. Travel like crawfish, pine, and fish gumbo. Cause tonight we're gonna see Mama Shadow me oh. Pick a guitar, fill fruit jar, and be gale. Son of a gun, we'll have a bigger fun on the bayou. Si Adelita se fuera con otro, le seguiría la huella sin cesar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. Si Adelita quisiera ser mi esposa, si Adelita fuera mi mujer, le compraría un vestido de seda para llevarla a bailar al cuartel. Adelita se llama la joven, a quien yo adoro y no la puedo olvidar. En el campo yo tengo esa rosa y con el tiempo la voy a cortar. Y si
si acaso yo muero en campaña y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que con tus ojos me vayas a llorar. ¡Ajá! Si acaso yo muero en campaña y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que con tus ojos me vayas a llorar. Kiss me quick while we still have this feeling. Hold me close and never let me go. 'Cause tomorrows can be so uncertain. Love can fly and leave just hurting. Kiss me quick because I love you so. Kiss me quick and make my heart go crazy. Sigh that sigh and whisper oh so low. Tell me that tonight will last forever. Say that you will leave me never. Kiss me quick because I love you so. Oh, let the band keep playing while we are swaying. Let's keep on praying that they'll never stop. Kiss me quick, I just can't stand this waiting. 'Cause your lips are lips I long to know. For that kiss will open heaven's door, and we'll stay there forevermore. So kiss me quick because I love you so. Let the band keep playing while we are swaying. Let's keep on praying that they'll never stop. Kiss me quick, I just can't stand this waiting. 'Cause your lips are lips I long to know. For that kiss will open heaven's door, and we'll stay there forevermore. So kiss me quick because I love you so. Kiss me quick because I love you so. Kiss me quick because I love you so. Ang sa tuya pala ng cellphone number na pwede ka mo mag-text digdi, may nag-apot 0919-431-5528. Mas madali man ang ganyan kaysa sa messenger. Sa messenger kaya mabukas pa ko na Facebook, samantalang kung ma-text lang ka mo, ay mababasa ko na sa indong mga request o kung ano pa yan. Ang sa tuya pong number 0919-431-5528. Maray na aga, Papa Bert, batiyon mo man po kami digdi sa Gold Print, nagantabay nagantabay man kami pirmi ki Lorna Ifundo, Elma San Buenaventura, Leia Balbin, asin mga pag-iriba, Kuya Del, Kuya William Papaalan, Tupi, Mang Joe, Kim, Pading Cliff, Kuya Jun Celis, garo sa rong barangay ay. Pading Alexis, ki Driver Rodel, pwede po kaming mag-request kan sunatang You Made Me Live Again, ay garo ki Janet Basco yan, ay hanapon ko daw. Para mas ganado sa trabaho, salamaton pong maray. Kunya ko mo dyan sa Gold Print, kumusta man nido ko kinilo? Nilo Aureos, amigo kong marayan na Nilo, di na ako nakakapasyar sa imo dyan ay. Ini si Nilo, maray na amigo nita, kuminsan pag nagpapasyar ako sa iya, pinapaguguman ako. O nga Bert, pag pampagugum nga ni, matibay na amigo niya, si Nilong Aureos. Tugang niya ni Danny.
Ay, Papa Bert, adobong luto sa Sprite, ibabad mo, masarap, thank you. Pakibati man si Minerva, ma-birthday sa July 16. Haliang ki Jerry Manikis, ang sikat na mekaniko. Yaon siya dyan sa Dugkal, Kamaligan. Greet mo, Plantito and Plantita, Mr. and Mrs. Henry Regalario of Amparado, Milaor, Pungaw na maray kan mayo ka. Yan. O yan mga Regalario, mga padiko yan. Pero mga taga Uwas Albay. Baka gikan man kamo sa Uwas. In fact, ang sendang ancestral home, pinasyaran ko na duman sa Uwas Albay. Basta mga Regalario, padiyong ko yan, mga taga Uwas Albay. Pero yaon na sindang niyan duman sa Amerika. Pag nagpupuli sa Pilipinas, naghapit sarong, sige ang lakaw-lakaw mi. Minsan, kay itong primero niyang pagpuli haling Amerika, ang sikatong pakatong mall ang LCC. Pinasyar ko sa LCC. Pagkatapos, naganap ng pangudtuan, ang pinaganap niya ito ng crisping hito. Aram mo baga pag ikaw mga Bicolano na haloy ka sa Amerika, pag nagpupuli kang, hanap mo si mga luto man na, Bicolano. Bert nga, ihanap mo niya ko ng crisping hito. Dihanap man ko. Hindi rin nagraragamo sa nguso ay. Si Pading Kaloy na Regalario. Halia sa The Bee Gees, don't forget to remember. Though my heart won't believe that you have left me, I keep telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember me. And the love that used to be, I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror on my soul. So take me out my home. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka.
sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga with following satellite branches. 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Madi, saan naman pakalasayo ng mga aki mo? Sa UNC pa di, hulita ang UNC minaopreser nin balansing edukasyon na papanaw na academic programs asin supportive learning environment. Igwasintang programa na success coaching na iyoan masuporta sa mga estudyante na makatapos asin makahanap tulos ng trabaho. Iyo ano Madi, sa panahon ngunyan, kaipuhan ng GAD ang maray na kalidad ng edukasyon para masiguro na makakatapos ng pag-adal ang mga aki para sa maray na futuro. Tama ka dyan pa di, ang UNC saro sa mga nangingenot asin dakulang institusyon sa Kabikulan. Napurbaran na ang track record na may marhay na kalidad asin halangkaw na oportunidad sa pag-impleyo. Bako lang sa satuyang lugar, kundi pati man sa ibang nasyon. Sa UNC, ang mga aki magiging life ready, work ready, asin future ready. Ayos pala sa UNC Madi. Sige, tama si kaso na ako. Iibahan ko ang sakong aki na mag-enroll sa UNC. Salamat Madi! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina.
Everyone considered him the coward of the county. Never stood one single time to prove the county wrong. His mama called him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. Now, he was only 10 years old when his daddy died in prison. And I took care of Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone. Tommy's love was Becky. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there were 3 of them. Tommy opened up the door, saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace, took down his daddy's picture. As the tears fell on his daddy's face, I heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up, met him halfway across the floor. Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he let him have it all. Tommy left the barroom, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised you, Dad, not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I couldn't turn the other cheek. Papa, I sure hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man." Everyone considered him the coward of the county. Kenny Rogers, Coward of the County. Oras na ngunyan 12, makagi pong alas 11. Ang oras sa tudyan kan Cabral, Bicolandia Supermart, DMSQ, Original na Master Square, sinaman ang CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Cibros, sinaman ang Stabilo Lending Corporation. Ay ang uruling ngunyan pag ang mayamano na, sobra ng yaman, inapod na ang sobra pong yaman, bakong milyonaryo, kundi bilyonaryo. Sa Amerika, sa abroad, pinag-uurulayan, bilyonaryo. Digdi masatuya, may mga bilyonaryo, pero
Dugay na kang bilyonaryo sa Amerika at ang bilyonaryo duman 5 times na mas mayaman sa bilyonaryo sa Pilipinas. Sa sobrang kwarta, sila po papaayahin na lang kan sa ilang buhay. Ay practicalmente tama. Pag sobrado naman ang kwarta mo, ano man tadi ka mag-enjoy. Di bali gumastos ka dyan ng sarong truck na kwarta basta mag-ugma ka lang. Si Mr. Haas, bilyonaryo sa Amerika, nagbayad ng yung bagang garo spacecraft na malupad sa garo yan pinagsasakayan kan mga astronaut ay di na kinakaipon maging astronaut para makalupad ka sa espasyo, maka mailing mo ang intirong solar system. Mabayad na lang siya, ay nagbayad ng siguro kung sa peso baka mga 100 milyon. Nahiling niya na po ang puro kang espasyo, kang space. Itong pinakapuro itong garo. Pag nakaluwas ka na, nakalampas ka na, mga espasyo na nasa diri na kang bulan, kang Mars, kang ano, basta si pinakapurong espasyo kang kinaaban, inabot ninda. Ang pinakapuro, iyon na po yan itong ralataw ng tao pag nakalunod ka sa eroplano o spacecraft, mayo na yung gravity. Sige na ang ralataw-lataw nindo dyan, sige na ang ngirisin nindo. Nga Brad, nagraralataw na niya kita o. Garo na bagay kita mga alibangbang. Yun ang namamati niya. Grabing excitement saka grabing kaugmahan ang nagtour sinda sa espasyo. Samantalang kita baga nakakasakay lang eroplano ay gasino naman ang height kan mga 10,000 feet garo yan. Ay halang kao na yan, pigiling tan mga tao nga ni sa tinampo saradito na ang mga building, ang mga rong saradit na ay sinda nailing na nila ang kabilugan kang kinaban. Dahil iyo po yan ang nagigibukan mayamanon. Ay kita man ng mga pobre, arong na lang ka sa inyong lingkod, sampulan ko na lang sa kuya. Ay ikukumpara mo ko dyan sa nagtour na yan sa kalangitan. Ang natatandaan kong tour na nag-uugma akong maray, ang tour na ginibo ko sa Tinambak. Hindi ako nagantabay si Kagawad Gutoy Salis kang Bataan, igwening panel. Sabi ko kay Gutoy, gasolinahan niya ako ang auto mo, pagkatapos kuntakon mo ang mga, tayaw kami sa Naga, kuntakon mo ang mga sadiri mong tao sa Bataan, udto, maagi kita dyan kita makakaning tinula na manok, di pinagkuntak na. Pagkatapos niya ako, maswimming kita sa resort ni Losado, duman sa Banga, Tinambak. Di, yan ang turme. Pagkatapos, garon nangudto pa kami sa Tamban. Kaya kung nagantabay ka mo dyan sa Tamban, dyan ako nag-tour. Yun lang yan ang tatandaan kung talagang nag-tour na itong makakan ka lang, mabiyahe. Nakaabot naman ko sa ibang syudad kang Pilipinas, bako man tour, kundi seminar workshop, training. Sarupang tour na inabot ko, tour sa Kabusaw. Ang tour na nagbibiyahe ka, makakang kaning masira, maluto duman yung mga sinabawan sa Kabusaw. Yan. Samantalang ang mga bilyonaryo nagtutur duman sa kalangitan. Grabe ano. Yan ang kaibahan. Kundi ang teknik yan, araw ganit, tangaling di kita maara, may data mo para ara. Okay, maugmaon ka, nakabot ka duman. Ay ako man, digdi lang. Kaibanan ko sa kuyang pamilya, kaibanan ko ang maguang ina ako, mga apo, maugmaon na. Ano? O yan, tama ng araw yan, bakit itong masyadong grabe ang pangarap? Ay paabutan ko pala ning marinagan sa kuya pong padangat na ina, si Mama Floring. Nagpuli na po siya sa Harumi, hali sa hospital ta COVID. Kaya lang pinagmimintin pa po siyang oxygen. Kaya kung nagantabay ka dyan, magpakusog ka lang, at least siya ka na sarong, mag-enjoy ka na lang dyan, tangaling maugmaan na familia. Sino man ang tugang ko man na matuas, saka saro ko pang tugang na babae, maluwas naman sa quarantine dahil sa COVID, welcome home na lang, ang saro kong tugang na matua, mapuli man po daan na may oxygen. Mga tinatamaan pala ng COVID, maski yaw na sarong, minsan nag-oxygen pa, Kaya ang oxygen dahil nyan in demand. Maray na aga Papa-Bert, pakibati man po dyan sa Zone 6, Barangay Plaza, San Fernando, sa Sakuyang Agum, na si Kikoy Bilan, kay Mama Belen, Erica Bilan. Happy birthday kay Rizalyn Azuela Bilan, halik kay Arlene Mancelia Bilan. Sa mga nag-text sa tuya, sabi digdi, good morning sir, ini po si makaabot man po kan manager kang Kasurikuan, ta sa Sulwan kan Marupit, aro kan dati,
nag-brown out ng 3 times. So, kaya GM analysis to, diyan po na sa Marupit parating nag-brown out, kaya pinagagan sa imong atensyon. Ay, ito palang pelikula ni Kuya Clark Gable, Gone with the Wind. Huna ko, Dust in the Wind ay. May hagtik sa tuya. Gone with the Wind, yan. Aram ko man yan, kundi nalilingaw lang ko, ang naglalog na sa isip ko, Dust in the Wind, Gone with the Wind. Yan ang pelikula. Siripan, Papa Bert, pakibati man kami digdi sa Amaro Auto Shop sa Abelia. Ako po pala si Ronron na pintor saka si Elmer na nagliliya kang kotse. Digdi ka po baga nagpaayos kang owner mo. Iyo sa Abelia. Si Seto si pangaran dyan kang nakakaulay ko. Sa arani ka mo sa may simbahan, iyo, mga auto electrical sinda, Amaro Auto Shop. Kumusta na lang kamo dyan? Siriman, maray na mainiton na pag-auto, Papa Bert, ang adobo natural, pinaka-paborito kong panirayan, pa-request paborito kong kanta, and happy birthday si Sir Lauro, official midwife kan RHU Minalabak, haliki ex-kapitan Mayet Abukar. Marinaaga, Papa Bert, digdi po sa Shara Store, panirami gulay na langka, may bangot nina turingan. Paglabas ang turingan, masiramo na bangot. Papa Bert, dulutan mo ako ng sunata. Ako po si Bernard na nagsusulo-sulong niyan, digdi sa May Salay, Goa, malinawon po kamo digdi. Sulusulo ako niya sa kubo, nagbabantay sa muya pong umahan. Kaya ang radyo po yan nagtataw sa kuya ng kaugmana, Papa Bert. Gusto kong magpatugtukan ng kantanta, nagigurumduman ko po ang sa kuyang girlfriend. May tindahan po dyan sa Sentro Cangoa, itago ito sa pangaran na Cellphone Princess na ginanakit sa kuya. Dahil na po kami nagkakaulay. Dahil niya da maaraman. Sabi yan ni Bernard kang May Salay, Goa. Every day that passes by, somewhere rainbows fill the sky. Every day a newborn baby cries. Every day a church bell ring, and the sparrow dry his wings. Every day is filled with wondrous things. Every day, look all around, there are miracles. The sky, the sea, the song. Don't be afraid of a miracle. It can come with a dance of a hand. Every day I live, I love, and I ask the Lord above, let this love of ours go on and on every This song is from Robert's Hard to Find Music Library. Fools fall in love in a hurry. Fools give their hearts much too soon.
Just play them 2 bars of stardust. Just hang out one silly moon. They've got their love torches burning when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Fools fall in love just like schoolgirls, blinded by rose-colored dreams. They build their castles on wishes with only rainbows for beams. They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. 26 makagipong alas 11, Bert de los Martires, alkalde sa kusina. Ay bago pa lang kung magbasa mga kanibang nagantabi sa tuya, bago ako malingaw, gusto ko man po magpaabot ng condolence sa muyang pinsan na si Mori Barbosa. Na si Mori Barbosa po, nagtaliko na sa Kinaban, pinagbibilaran dyan sa Imperial Funeral Imperial sa Piña, Francia. Sino man na naaraman ko sa paginin na Facebook, ang sa kuya pala na parantabay na si Doktora, Doctor of Education po kaya ni si Doktora Alicia Badung. Karam ko, garo professor dati ang kang Biskas, ay nagtalikod na pala sa Kinaban. Natatandaan ko kay itong, minsan nagkakaulay-ulay kami, naaraman ko na naggibo siya ng libro about mathematics. Garo, saro yan sa, kan magretero siya, pinagkaabala ni Ma'am na Alicia Badung ang magibo po ng libro sa mathematics. Kaya sa pamilya po ni Ma'am na Alicia Badung, nagpapabot man kami ni na pakikidumamay. Pasalamatan ko man palan at sa mga nagbirisita man sa Muya, sa Muyang pamilya, ang Batch 87, kang Camarines National High School, salamat na Marisaindo, si Francis Tilita, saka iba pa, ay salamat na lang sa Indo, si Miss Antonio, saka iba pang kadakol, Sirma si Pading Dani Orolfo kan Del Rosario kanaman na pati naki salamat na maray sa Indo. Siriming kikagawad Arnel Ibasco kan kanaman. Ang pamilya pong Haber, actually sa diriming tao man lang yan dyan sa Santa Cruz. Kumusta na lang ki Sally, ki Kate, siniba pa. Sa pamilyang Tandog, pati na kay Atty. Caloy Cortez, Tandog and Cortez family. Kaya, dyan sa kuyan, Abiog funeral, si Philip Abiog na family friend me. Then again nakakalingaw, kumusta na lang sa pamilya ni Philip Abiog
Karibanan minio dyan sa Walkers Club sa Cathedral. Pati na ang Walkers Club Cathedral, joggers, mga joggers, good morning. Pati na ki Heidi Nanghua dyan sa Ragay. Sana o kinama si tugang mo na garo pinag-atindiran ni Heidi ang sayang tugang. Heidi Nanghua dyan sa Ragay, Camarines Sur. Pati na si pinsang kong Hil Villamor na nagiming runner, Hil Villamor. Saka si Mading Lolit na Francisco. Ini po tubong Bulacan niya. Pero nag-star na siya digdi sa Naga, ay mabuuton. Kada ko ning kaamiga, ngiriton. Yan si Mading Lolit na Francisco. Kumusta na lang and salamat. Pati ni Kikap Enzo Narvaez kang Santa Cruz, Sa iba pang nag-text sa tuya, magandang umaga. Malakas po kayo sa Ginyangan, Quezon. Dito po sa Sharon, sa Rizal Store. Mabinta po sa amin ang rice coffee sa Ginyangan, Quezon. Yan. Ang programa ng Alkalde sa Kusina na ikukunik na sa rice coffee. Hay. Salamat man. Tatalagang pinagpo-promote kan na Alkalde sa Kusina ang rice coffee. Tayo niyan mapakusugan sa indong immune system. Ang sa kuyang ina, ang problema kay ni katong pagtuturog, di napapaturog. Ay pagkakabanggi na inom ning rice coffee, ay nagukrago nga napaturog niya kung tultul. Kaya pirmi siyang naka-rice coffee. Siriman, punta kayo sa Ginyangan, Quezon, Papa Bert. Dahil sikat kayo rito sa Ginyangan, Quezon, si Abigail, Abigail po ito, idol ko ikaw, pagpunta mo rito, sasalubungin kita ng halik sa pisngi. Tama na yan, sa pisngi lang. Pag mga maedad na daaro kan sa nung lingkod, senior citizen na, sa pisngi na lang. Taka ito kaya, bako nga sa aram mo na baga, nagagimang kita sa pagkasultero. Ako ito, pag nagsasalubong si mga amiga kong magagayon, ito lang magagayon, ay nagadok tulos ko kayo sa pisngi. Nagingirit-ngirit pati. Ang kagayon ng mga amiga ko, tapag ginaradukan ko, nagingirit-ngirit. Di naanggot. Ko pambira, may naugmamang ko mga amiga ko kung nagantabay ka mo, inaugma daw ko sa indo, takon ako sultiro pa, medyo may kapilyon ng kadikit. Pag nagsasaralubong kami, pag nagadok ako sa pisngi, nagingiririt, di naanggot. Di niya ako nag-ugma na kang buhay ay. Made it more worth giving. That's you. The stars will shine because you're mine, and they would disappear if you stop loving me. I fear when I am sad, somebody makes me smile. That's you. I feel that life really worthwhile because of you, and it's a sign
Kung mapot ka mo kung si Sayan na maganda boses na yan, siya si Jackie Trent, nagkanta kang That's You, oras ko niyan 33, makaagyang alas 11. Pag alas 11.45, kita po magbabareta ning bareta alas 12, kaya ba namang girarayaan sa indong lingkod. Ining nag-text sa kuya, din nagsabi kang pangaran, sabi niya, good morning Bert. Ano daw kung mag-tour kita duma sa farm ni Joel Borja, taday pa man ako nakaabot duman. Yan, patugtugaman ang for you. Di nagsabi kang pangaran kung si Sayan niya ay ara mo maabot ang panahon, yan mga farm na yan ka mga Borja dyan sa Tinambak, bibirisi taon tayan. Tanik yung mga Borja brothers, si Joel, si Noel, si Ervin, pag may bisita, grabe ni magpakakan. Lalong-laro na ni si Joel, inida kang yaon lumas sa Amerika, matibay magluto. Kada ako ng mga bisitang Amerikano, luto sa ng luto. Kaya kung rin dyan, pag tapos-tapos ka ng mga pandemyang ini, gusto kong makaabot sa farm ni Joel Borja, lulutuan kita kayo dumaning mga pagkakan. Nag-tik sa tuya si Kuyan, si Rudy, Rudy Briungos. Si Ugok kang bagakay, nag-antabay ngunyan, kumusta ka na nandyan, kagawad Ugok. Si Roman Papa Bert, kumusta po ang sa kuyang Aki, ni si Sheila Villaforte, saka sa kuyang Manugang, si Ken Villaforte, saka magwapo si Mary Luis, saka si Jacob na yaon dyan sa Legazpi. Nagpadara ka niyo si Mrs. Francis po ini. Yan. Sa iba pang mga nag-text sa tuya, Papa Bert, pakibati man si Eden Bumbita na nagdadahong sa imo, haliki Chito Matrio. Araw mo nagugma ng kadakul kitang parantabay. Si Estelita Kamba nag-antabay. Sabi pati ni kaklasmate kong si Kuyan, Boni Navarez, ang regular yung pinagsasambit mo, si Eden. Yung mananggad si Eden, na teacher ta kayo sa marketing, sa management, nagkaklase kami kaniyo ni Boni. Imagmaw si eskwela ta kayo dyan sa UNC. Mga maniniwang pa kita. Tess Gomez Gallardo, good morning. Nagantabi na si Mading Mil Atwason, Mark, Irene, and Berenice. Yan, aliyang kay Tess Gomez Gallardo. You ask how much I need you. Must I explain? I need you, oh my darling, like roses need rain. You ask how long I'll love you. I'll tell you true, until the 12th of never, I'll still be loving you. Hold me close, never let me go. Melt my heart like April snow. I'll love you till the bluebells forget to bloom. I'll love you till the clover has lost its perfume. I'll love you till the poets run out of rhyme, until the 12th of never, and that's a long, long time, until the 12th of never. Ihabol ta pa ibang mga text messages. Lourdes Tubog Family Perido, bueno, pag-request po ng kantang
Ayan, Lourdes Tubuga Buhi. Yan, hali pa na sa Buhi pa, ano? Hi, Papa Bert, kumusta po ang Samson family sa Binanuan ng Pili? May nagaganing Chiquitita, hali sa Aba. Papa Bert, pakibati man po ang pamilya Alejo, digdi sa Kipayo, Calabanga. Hali ang Manding, kumusta po ang mga taga Kipayo? Pirmi po kami nagdadangog sa programa mo, Oral daw, Miriam Sid Bulatete, kan housing Magaraw. Yan. Miriam Sid Bulatete mananggad. Pagkatapos Papa Bert, gritol mo man si John Paul Velasco kang kanaaman, birthday niya ngunyan. John Paul Velasco. Greet ko man si Ter Simba kang hubo from haliyang ki Buboy. Good morning, nagdadangog po kami digdi sa programa mo. Si digdi po ini sa Kiburak, Bagong Bayan Sur. Time. Watch on a steeplechase starting to chime. Timepieces holding my life in their hands always remind me behind me, behind me. But I will always wait for you. Take my time and count on you. Somehow I know you'll make it through until I see you, until I feel you, until I hear you. Second hand sweeping our minutes to trial, taking my future away on the dial. But I'm not afraid I'll be late for a while. The future surrounds me, the moment has found me, and I will always be with you. Take my time and count on you. Somehow I know we'll make it through. Now that I see you, now that I feel you, now that I hear you. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang, halos hindi po ako kasama-sama makatayo pagka po nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang laro na sa pong bananakit ay tagang pagtikot sa gas agad po ng
rice coffee. 4 taon na po lang po, naranasan po agad. Pag na po talagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang rice coffee po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy.